What? Hello mga bay, kumusta? Long time no see. Talagsa na lang makahimog salida ang inyong inday kay busy kayong mga sani. Busy kayong kinabuhi diri sa Pilipinas, sa pinabuhi para lang makasurvive sa adlaw. Okay, karon maadto mi manglakaw mi mga bays nya kuyogon ako niya kong mga bahandis. Kay sige na lagpuyo diri sa balay, sige duwa ng cellphone. Wa na kay balo kung sa mga lakaw sa panahon sa gawas. Sa gawas sa balay mo ning manggawas mi karon. Og dunay usa ka followers nako nga nakakuha og naka-invest og unit sa Sultana og sa Ahuya diri sa unsa ni diri sa Cebu. Dayon ni kuan siya mga bay kanang nagpadala siya og early Christmas gift para sa mga staff sa condo og dito sa kuan sa balay nga nakuha niya sa Ahuya. So padulong mi karon mga bay para magkuha sa iyahang padala. Og ang akong suggestion unta niya is grocery. Okay, nangutan naman siya na kung unsay maayo yung grocery na lang na ka na mga basic needs na to, sabon, shampoo, toothpaste, bugas, sudan. Ano man na itom. Sige nya niingon man siya nga kanang kuan kanang I think I was thinking na magkuan ka nang mag-support ko sa imuhang puto cheese. So, unsa kay maayo kung puto cheese na lang imong puston in a good way nga pagputos. So, ma-challenge naman ang talent nato ani sa pagputos. So, mo to and salamat kayo na nga instead of nag-suggest ako na ganon yung iregalo natin pero pinili mo pa rin na suportahan yung aking snacks. Thank you so much po, Nay. Maraming salamat po talaga sa lahat ng sumuporta sa aking munting kabuhayan dito sa Lapu-Lapu City. Hala, naging Tagalog mas Inday. Uy. Si Nanay Marino, Okay. Nay. Ay, ma. Okay. Dili siya magpa-istorya kung kinsa siya. O oh my God. Lagi mga bay, so thank you kayo ha. Kahit na may mga pagsubok talaga. Unang salta ko pa lang dito sa Lapu-Lapu City, may pagsubok na talagang nangyari. Unang-una nga, yun nga, pinalayas kami doon sa una naming nirentahan. Siguro nga sinadya na rin ng Diyos kasi nga maraming problema doon sa inuupahan na yon. Kaya naman, dinala kami dito sa medyo maayos-ayos. Yon ang purpose ni God talaga na alam niyang nahihirapan ka doon kaya gumawa siya ng paraan na masaayos yung buhay mo kaya napasalamat na rin ako sa pagsubok na yon. At syempre ngayon may panibagong pagsubok yun nga yung dalawang tindera ko inagaw ng kapitbahay namin dito mismo. Sa totoo lang, unang punta pa lang dito, yung kagaya ng design ko yung kagaya ng design ko ng puto cheese, wala pang ganun dito sa Lapu-Lapu City. Parang naisip ko lang na ako yung founder sa ganong ang tawag nito, sa ganong style. Wala pa akong nakikita eh. Tapos ngayon, nakita nila na mga kapitbahay ko dito na malakas, mabili. Kaya ang ginawa nila, nilapitan nila yung mga tindera ko. Lahat ng tindera ko nilapitan nila kasi mga tindera ko, mga reseller ko ba. So, nung una kami-kami lang ng uyab kong pula. Tapos sinabi ko sa kanya, subukan mo kayang lapitan yung mga nagtitinda dyan kasi lahat inaangkat lang naman nila eh. Para tapos patungan na lang nila ng konti, 2 piso, 3 piso. So sa 100 meron na ni silang 300, ilang oras lang yun. So sa akin binigay ko naman sa kanila ng nung una 8 pesos. Kahit na deserving siya sa 10 pesos kasi hindi naman yung babayaran mo yung
yung ano yung laki, yung liit, ang babayaran mo diyan yung lasa, yung kung paano ka na kontento doon sa kinain mo. Yun ang babayaran mo talaga diyan. Syempre, nakita nila na malakas, kaya ang ginawa nila yun, nga nilapitan nila. Naisip ko naman na ganun talaga ang buhay, ganun talaga ang negosyo. Dapat tanggapin na maraming, pag nakikita nila na malakas talaga, makipagkumpetensya talaga sila mga bay. So, tanggap ko na yun. Kailangang tanggapin. Pero, sa awa ng Diyos, tuloy-tuloy pa rin ang buhay, laban lang. Kahit na minsan, napapagod ako dito. Sa mga anak ko, pasaway. Batang pasaway. Pero, naisip ko rin na kaya ko to. Laban lang, na kaya ko nga sa Kuwait, kakayanin din dito, di ba? So, humuhugot na lang ako ng lakas doon sa mga naranasan ko sa buhay, sa mga nangyayari sa akin, sa Kuwait, sa mga lahat ng kahirapan na nangyari sa akin. Doon na lang ako humuhugot ng lakas, mga bay. So, balik tayo. So, ayun nga, yung mga pagsubok muna na i-share natin ng konti. Hala, nakatagalog lagi si Inday, nakalipstick lang ng red. Nakatagalog na. Sige, gabi na, madilim na dito mga bay, kaya alis na kami! See you later! Kuha na kami doon sa padala ng isa sa mga followers ko na talagang laging sumusuporta sa aking munting kabuhayan. Kaya maraming salamat po sa lahat po ng mga sumusuporta, sa lahat po ng mga bumibili. Maraming salamat po. Malaking tulong po sa aming pang-araw-araw na pangangailangan. Sobrang salamat po talaga. Okay, advance Merry Christmas! Oh my God! Doon na ang 25 o pila ni edad na? 100. Ay! Patigulang na ko. So, ayan mga bay. Hala, bakit ganon? Bakit naging itim na yung makeup ko? Madilim eh. Sobrang salamat po talaga doon sa nagbigay. Ang purpose po niya talaga doon ay mamigay ng early pamasko po dun sa mga staff po sa sa mga staff po ng condo sa Sultana po dito banda lang sa May Mactan. Kaya sobrang salamat po na sa iyong maagang pamasko para sa kanila. Sana i-bless pa ni God yung inyong napakabuting puso. Maraming salamat po sa iyong generosity. Tama ba? So thank you for being a generous. Thank you so much po. Ay, hello mga bay. Wala pa may kaadto sa sa Imlulier. Napamidiri sa palitan ng mga housing. Ato ni i-promote. Singa na yung stand. Sige. Sa Marina Mall, mindiri mga bay. So, namalit may casing. Kay buak na gini ang mga casing. Surrender na. 1 year na good kapin. So, okay. Karon tatawad mga tumi dito gikan sad ko sa Palawan kay nagpadala sab ko og pamasko para sa akong mga mahal kinabuhi sa Mindanao. Okay, dahay salamat niyo tanan mga bay. See you on my next vlog. Don't forget to like and subscribe. Salamat jud kay. Merry Christmas in advance. God bless you all guys. Thank you so much mga boys. Salamat.